Air signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makakarelate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po, po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video at sa mga naman nice po mag-avail ng ating private readings ng ating evil eye amulet, ng ating tears bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Alian Reyes. Okay? Tignan po natin. We have, I'm going to put a ring on it when the right, ah, uh, when the time is right. Ayan. So, pwedeng kayo to. Okay, pwedeng may mga magsasettle down na rin po dito. Ayan yung sinasabi sa inyo ni universe, yan yung mensahe sa inyo ng person ninyo. Okay. Tignan natin kung ano pa ang mensahe mensahe pa po natin. Spirit guide. Ano pa ba yung mga pwedeng mangyari? So, pwedeng may ma engage dito. Pwedeng may ma ikakasal na po. Pwedeng pinagpaplanuhan nyo na yan ng person mo. We have page of cups. May offer na paparating sa inyo dito. This could be a big opportunities. Pwedeng dati tinitignan-tignan nyo lang to. Ngayon, kayo na yung inooferan. We have the Tower. So, malaking pagbabago po ito sa life niyo. Medyo mag-ingat lang kayo dito kasi pwedeng meron namang pinapakita na maghihiwalay. We have Nine of Swords. Some of you are bothered. Meron din dito na, ayun, meron palang dumadan. So, Dark night of Your Soul. Meron pinagdaraanan yung iba sa inyo dito. Malalampasan nyo yan. Oo kailangan nyo lang na may makakausap talaga or kung wala naman kayong makausap, you do some diaries, mag-take uh, down notes kayo, magsulat kayo, mag-journal kayo, tignan ninyo, oh uh, you know, lahat nung nararamdaman po ninyo, isulat po ninyo. Do some shadow work at the same time. Kailangan nyo po yon Kahit na yung iba din pala, kahit may nakakausap kayo, pero hindi nyo naman nasasabi yung lahat-lahat nung nararamdaman ninyo, okay, you do some shadow work. Sulat po kayo sa papel, sa notebook, ng mga nararamdaman ninyo, ng fears ninyo, ng ano pa, ng dreams, ng desire po ninyo, ng secrets ninyo. Be honest with yourself. Tignan natin kung ano pa yung mensahe. Okay, ano pa yung mensahe, spirit guide? So, may malaking pagbabago dito sa life mo. Yung iba po sa inyo, Pwedeng hindi kayo yung hindi nakaka-adjust. Pwedeng yung family po ninyo. Or kung meron kayong anak dito, uh, ear signs, pwedeng sila po yung hindi nakaka-adjust. Naihirapan sila. Pwedeng may nagtatampo sa'yo. Family, we have four of swords. Meron dito naghihintay lamang. We have three of coins. Ayan, may naghihintay sa family members mo. Meron dito naghihintay na matawagan sa ma ba sa isang trabaho. Ayan po, meron din naman dito naghihintay na uh, naghihintay about sa isang message. Yes, uh, pwedeng more on nagtatampo talaga yung nakikita ko dito. mm, -mm. Nagtatampo yung isang family member mo. Uh, pero naghihintay siya ng message. Pwedeng coming from another family or kung sino man yung nakatampuhan niya we have, pwedeng ikaw pala yan, no? Nagtatampo ka dito, pero gusto mo naman makareceive ng message, gusto mo naman nakausapin ka, or in short, gusto mo mong suyuin ka ng taong nakatampuhan mo. <clears> here <throat> signs. We have ten of wands. Pagdating naman po siya, yan ay pagdating sa friends. Ayan, sa friends mo, we have seven of coins. Meron dito, stress na, stress na. Um, sa mga friends mo, meron yung mm, meron silang nire-reach na goal. yun yung pinapakita. At stress na stress na tong friend mo na to. Hindi niya na alam kung paano niya ba, uh, ano ba yung gagawin niya. Oo. More on desperate yung nakikita ko dito. So, na, medyo, you know, desperate yung moves nung isang kaibigan mo. We have the Hierophant. Marami kasing, ano, nag-expect sa kanya dito. Sa friend mo na to. Siguro pinapalakas mo yung loob niya kaya lumalabas yung energy niya dito. Ikaw yung, alam mo yon ikaw yung laging nagpapakalma sa kanya. Sinusunod niya yung mga sinasabi mo. Mm -mm. Check naman natin pagdating sa love life mo. Sa love life naman, we have six of wands. Merong magkakabalikan dito. Meron naman, pwedeng nasa edge na, ano na, nasa, basa, nasa rock bottom na yung inyong relationship. Pero makakayanan nyo pa rin talaga. Ayan po. Yes. Meron dito ay magkakaayos pa po kayo, magkakabati pa kayo, magkakasundo pa ulit kayo nitong person mo. Magbibigay siya ng oras sa iyo ngayon. So, pwede nga yung hinihiling mo na hindi niya maibigay dati, ngayon ibibigay niya na po yan. Ganun naman talaga minsan may mga bagay na kailangan mo nang mangyari sa life natin bago ma-realize ng isang tao kung gaano tayo kahalaga sa buhay nila. And yan, ma-realize mare mare talaga yan ng person mo. Kaya babawi siya sa'yo dito. At meron din po talaga dito, sa simbahan po talaga yung tuloy ninyo kung kayo ay hindi pakasal. Doon talaga siya papunta. With this six of wands. Yung person mo, pwedeng nag-iipon lang talaga siya, you know, kaya din nawawalan siya ng oras sa'yo. King of cups, pagdating naman sa kaperahan. And we have page of coins. So, wag kayo magmokmok daw talaga dito. Siguro may mga... Yung iba sa inyo, may financial losses kayo and you feel na parang hindi na kayo makakabawi pero makakabawi pa naman po talaga kayo. Meron lang kayo dito kailangang i-unlock na skills po ninyo. Meron lang kayong kailangang gawin talaga. Kailangan talaga kumilos kayo, yun yung sinasabi sa inyo universe. Di ba, wala naman talaga tayong masusolve na problems kung hindi tayo kikilos At kung hindi ka kumilos at na ano ba, or ginawa mo na lahat, hindi pa rin nabago yung isang sitwasyon, hindi yun problem kung hindi lesson yun na kailangan mong i-accept. ba diba? So, you should let go. Hindi dapat lahat ng, lahat ng nangyayari sa buhay mo o sa buhay ng ibang tao, iniisip mo. more on, more on sa ibang tao. Yan, hindi mo kailangan isipin, hindi mo kailangan pasanin air eh, your signs kasi hindi mo naman problema yun. So, Unahin mo munang tapusin 'yung mga problema mo bago ka tumingin sa problema ng ibang tao. Kasi minsan sa sobrang bait, air signs, ang nangyayari, 'di ba? Na, yung yung karmic na karmic debt ng ibang tao, ikaw yung nagbabayad, 'di ba? Na nagugulo mo pala 'yung mga lessons nila sa life nila kasi sobrang bait mo, tinutulungan mo sila. Sabihin natin, meron kang laging pinapautang. Kaya pala hindi natututo yung tao na yon kasi lagi kang nandyan, lagi mo silang pinapautang. Kaya hindi sila natututong magtipid, hindi sila natututong magsumikap palalo or gumawa pa ng side hustles kasi lagi kang nandyan. Yan. O diba? Nasisi ka pa, air signs, tumulong ka lang. Kaya minsan, medyo hinay-hinay lang talaga tayo sa pagtulong sa ibang tao, sa mga problema ng ibang tao kasi nababypass natin yung lesson nila this, uh, this lifetime. Okay, punta naman tayo sa trabaho. We have nine of one. So, marami busy. We have ace of coins. And we have king of coins. Ayan, sobrang tambak yung trabaho. Pero meron dito pa easy-easy lang. Kayang-kaya nyo po yung trabaho ninyo. Kaya ayan yung pinapakita dito. Meron naman dito... Um, pwedeng sa inyo tinambak yung trabaho pero iba yung nagko-compensate sa iba napupunta yung credits Ayan, so mag-request kayo dito ng salary increase. Deserve nyo po yun. Huwag kayong matakot na manghingi at baka tanggalin kayo. Hindi. Alam mo kung ano yung binibigay mo dito sa trabahong ito. Dapat lamang na mabayaran ka ng tama. Air signs. Tignan natin sa uh, negosyo. We have Queen of Wands. Meron tayo ditong The Star. At mayroon tayo ditong Judgment. Pagdating sa inyong negosyo. So, may mga pagbabago na kailangan kayong gawin. And yung iba naman po sa inyo, yung mga transactions ninyo dito, magaganda po. At meron din kayo dito mga clients from abroad. Yun yung pinapakita. Or meron kayo mga, kahit even mga foreigners, po pwede po na tinatangkilik yung business niyo, So, pwedeng may na mga nag iimport import dito. Ay, may mga nag-i-import. I'm um, more on mga nag export Pwede rin nag import mm, mm Yan po yung pinapakita dito pagdating sa inyong energy, pagdating sa negosyo. Okay na okay po yung sales niyo. May malaking pagbabago kayo na kailangan gawin pagdating sa inyong negosyo. Ayan. Kung meron po kayo mga kailangan ayusin ng mga papers, mga documents, ayusin nyo na daw po. Sabi ni Universe, wag nyo nang patagalin pa. Mm, -mm. So, pwedeng may makikipag-areglo sa inyo din. Hindi ko alam kung kanino ko nasabi kanina yan, yung about sa areglo. Kay uh, Earth Signs yata, if I'm not mistaken. So, try ninyong panoorin yung reading niya. Kasi yung iba sa inyo, baka meron kayong Earth Signs sa inyong big three tree. Mo, sun, Moon, or Rising. Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa sa'yo. Angel Message, we have Passion. Sabi dito ni Archangel Haniel, trust and follow your innate passion in your love life and career. Ayan po, ano ba 'yung mga ah uh, dapat ninyong gawin? Ayan, maniwala lang daw po kayo sa inyong bagong tinatahak. Ayan, siguro hindi niyo pa 'yan hindi nyo paggamay, pero soon dahil isa sa puso po ninyo ay matututunan nyo din talaga yan. Kahit nakapikit kayo, magagawa nyo yan, yung inyong trabaho. At meron dito, pipikit na talaga at hindi natitingin sa iba. Dahil kayo na lamang talaga yung gustong makasama nung taong ito. Very passionate. Actually, hindi lang naman yung person mo yung very passionate. Parehas kayo. You're very passionate pagdating sa inyong relationship blessings. We have a blessing for healing of injury or illness. Ayan po. A blessing for the right words. Merong magkakaayos dito. Meron dito, pwedeng makaka-recover. More on yung iba naman po sa inyo, makaka-recover kayo. More on about sa isang relationship a blessing to ease loneliness and bring companionship. So, merong aamin po sa inyo dito. May magkakonfess sa inyo ng feelings. Nasa sa inyo na lang yon kung tatanggapin nyo ba yung tao na yon. Oo. And meron dito mag-offer na po talaga sa ng marriage. your signs. Ayan o. Oh. A blessing on your intuition. Siyempre, yung iba sa inyo, alam nyo na kung sino yan. A blessing on your love. So, this is the romance of a lifetime talaga. 17 8 40 26 and 42 yan po yung inyong lucky numbers at purple naman po ang inyong lucky color. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat kayo always. More blessings to come. Bye.